Oh mga boss, meron tayong native na manok. Ayan, na ko na, na katay ko na, hindi ko na pinakita. Ngayon, tatanggalan ng laman loob. Ang lulutuin ko nito mga boss, pinaupo sa asin. Paano mga boss? Tanggalan ko muna ng mga laman loob. Okay na, malinis na yung ating manok. Ayan, pinutulan ko ng leeg kasi medyo mahaba. Ayan, paa, leeg, saka yung atay, balon-balunan, ulo, tas nasaan yung puso. Ito puso, saka yung bituka ng manok na ko na yan sa asin, nagumos na, kaya malinis na yan mga boss. Sabi nila isaw daw, wala namang isaw yung manok, bituka lang. Yung may isaw yung baboy. Ayan. Mga boss, magpapahid tayo ng paminta sa katawan ng manok, saka sa loob. Tapos asin mga boss. Dapat loob hanggang labas yung pagpahid. Tapos lang natin yan ng mga 10 minuto para mababad siya. Tapos isusunod na natin yung mga iba pang sangkap. Ilalagay na natin yung yung iba kasi pag nagluluto ng pinaupo, tanglad. Ako ilalagay ko yung laman loob na balon-balunan, atay, puso, saka yung bituka mga boss, malinis na yun eh. Tapos yung pinutol natin na leeg para umiksi, sabi ko, di ba? Tapos isusunod na natin yung tanglad. Parang di yata kasya na mga boss pero pipilitin natin. Ayan. Tapos susunod pa natin yung spring onion. Wala tayong onion leeks, spring onion na lang. Ayan. Tataba itong manok natin. Ayan. Tapos yung paa mga boss, paa ng manok. Tapos yung ulo, sisingit pa natin kasi sa iba 45 days yung nila ginagamit sa pagluto ng pinaupong manok sa asin. Tayo native, kaya sayang din naman ng iba pang sangkap. Mga boss, okay na yan mga boss, at ipapaupo na natin. Ito yung ating kaldero na paglulutuan. Dapat maglalagay tayo ng madaming asin para sa ating pinaupo na manok. Yan. Susunod na natin yung patong yung dahon ng saging. Tapos yung dahon ng saging natin nilalagay ko na. Medyo na yan, medyo hinog na yung dahon kasi bagyo ngayon dito sa Sorsogon. Natumba yung iba, nagkapunit-punit na. October 14. Ayan na, saka ipapatong natin yung ating manok mga boss. Dito na yung manok. Sikip yata. Okay lang yan mga boss. Yan lang. Yan lang yung mga sangkap yan. Asin, saka paminta, tanglad, spring onion,
Yun lang. Pinaupo sa asin. Napakabango niyan mga boss pag naluto. O paano? Lulutuin ko na. Sasalang ko na. Saktong-sakto rin pala eh. Update na lang. Mga 1 oras kalahati ito. Hayaan lang natin nakatakip. Di natin bubuksan. Mga boss, update tayo. Makalipas ang 1 oras. Ayan bubuksan natin. Wow. Ayos mga boss. Ang ganda ng kulay. Mga mga 30 minutes pa. Okay na yan. At ahainin na natin. Yun Nandito na yung ating pinaupong manok sa asin na native. Okay luto na. Pakaganda ng kulay mga boss. Wow. Kaya paano? Huwag tayo ulit makakalimot tumawag sa itaas. Thank you po Lord sa biyaya na naman sa araw na ito. Di mo kami pinababayaan. In Jesus name, maraming salamat po. At sa mga bago dyan, please like and subscribe at click notification bell para updated kayo sa mga bagong video na parating. Yung pagkakaluto mga boss, yung ating pinaupong manok sa asin na native. Paano? Mga boss, nood na lang. Mga boss, ayan biniyak na natin. Tinanggal yung tanglad. Lutong-luto hanggang loob niyan mga boss. Yung ating pinaupo sa asin. Napakabango mga boss. Umuusok-usok pa. Paano? Kain na.